Nakatilaw ka na ba luming Batangas overload dinihatan awan? Kana updiak niyo pakadigita hamay kan Ramos ha Ilidans Kusina hasuna Baga tagpirma nito sa 60. kapoy niya 60. May pa sobra. oh. Masarap. Uy, Marasa. ha? Marasa. Mana? Ubus. Tubig. Okay. Ay. Kumusta? Isla. Ayos lang magsang kayo lagi pita ha. Upaya. Oo. Eh ano pa ito nimo ngaran? Hindi ngaran na nim. Tintatawag nera nga Jerome. Jerome. Pero may dako ka ngaran di Jerome gaya pero tawag Jeronimo. Ako Jeronimo Morante. Taga diin ka. Di doon ang kalimutan kay damo naka-dress. Pero dini ka natawag kan Ramos. Oo. Ani mga kamulay, ani mga kuan hadto, tawag imo agnay Jerome. Jerome. Gino ko kanya di radyo. Bugulabog. Oo, hindi. Parang pala. Oh, parang parang na radyo no yung pa. Nakakuha na. Nasulod. Ini mo pag kuan una may da ka ba background ng pagluto? May ada. Trabaho ka kuan slim plate. Oo. Amo na audiri na kayo na siya na trabaho pero di dak na iha. Si slim plate Manila, kuan Manila. Laguna, Manila, American. So, Jerome, pero na yung edad? 42 na. 42. Ano yung mo pag-stay dito sa Manila kasi sling plate? O, nagkaada kahin background na. May da ka na itong daan baga kuan panluto or dito ka na baga na bar. Dito na laki itong nabaro. Kay kung laki itong dito, kitchen helper. Ansyahan. Baga kinukal-tukal na So bali yan taton yan ginustorya tabahin ng imo tinhiyatan-awan. Ining luming Batangas. Oo, luming Batangas an overload. Pero saan kita to mag-topic inin mapakyanak anay han imo mga naglabay nga mga sharing pa ani mo pag sulod dito ng mga business ba nga pag anda kadto ka ha Manila din katon makakuan nga lumi din katon baga mismo makasagap. Batangas. Batangas pero direton amo ng toyo gud dito. Nakuan lang yan naagiyam ba pangangaon. Oo. Kay amon barato dito affordable. Order kami nus nga overload. Oo. Tapos papadin sa nim tagaw sa nga kanon. Sold na. Biyay. So, di-deliver naman manok kay may naman nagkaada kami lechonan kuwan. Taal. Bali amo ngayon animsyahan ito nga business. Oo. Kung good ito na nang pinabisnis ito manok la. Wari lechonan. Deliver ba? Deliver. May itong tapos baka nakauna kami nagparis nga. Tinduglod kita ng lechonan kay kita pa manok manit aton yung di-deliver, lechonan ka. Kasi prito din sulod na dito. Partihan kung anong magagamit ang manok. Pag may nag-opera amo ng tindahan tayo amo ito nga bantay ko no dito tapos kamu nga ni magmahupay nga ni ko na bang nagkuhan ito na pero dito nga lechonan dito ba maganda lugi. Oo kaya mugay patera style bagan aning kikita nangangat tulahan plate mugay pa naging sitwasyon ng mga mo pa yan niya sale. Ang problema plate mabugat nangangat tula kay danay ang tag-iya na
Mama upay mo pa, may din ang niyo kita sa karasan. Ah. So bali amo Nangangat ngayon. tulaw na pero hindi. Ang pangunguli na di nga ni pag titikan to gihap, nangangaong gihap kami anay. Amo to dito baga nakakuha kanahan kuan. Kaya nung muna nga nito, baga, ano ni? Aniya style nga kaluto. Kaya di mo dito na mo ang pinaka-original niya. Kaya marama na ang dinihatan Oo. awang nga kalumi, Oo. malabnaw nga. O baga sa bawan. Sa bawan. Pero may mga overload Oo. yung na tinatawag. Dito sobrang lapot. Kasi malapot, good. Baga ka nakaunin pigal. Baga halos figure kay pwede ni mamidaneros nga tindahan dito. Pag quit di maalos nga tanan. Pwede almidor. Ano to? Bangin sa kamo kita-kita ko sa bangin lumay din nga. Awan ba? Kaya iba kita kaon. Gihap Papriyas. papril. Pero manasa yan. Kaya mo to net bagayara trade kuan niya at Batangas. Batangas. Ko tapos damon era kuan, damon era. Toppings. Dilain no. Kuan. Amo sa hunahuna ko. Bangin kita mga tuba, mga uli kita ato. Try tayo bangin lang. So di na nato nagtikangan. Pero dito sa Manila, nagkuan ani kami to, nagtesting ani kamot nga lumi. Oo. Testing kami ito, tinato. O baga Pero di rin ang gintitindahin. Nakaw na ko. Kaya katati mapalagtan pandemic. Baga uso pan mga draw deliver. o baga online. din. Oo, online. Online. Matagay yan ang subdivision. Di mo sulod ka daw. Salit. Ay, ganapang mga syalan na kawan dito. Mga ubiyagad laudog. Ay, dideliver ko na kaluilan ni skina. Pari ko na nakakadi. Hindi kayo ma-charge ban ma-charge yan 5. Bag masyaring lang nga. Napadeliver. So tungod dito na no, baga nahiuli ka mo nganhi. Ano yung paghiuli nganhi? Di ka mo nagtikam. Magtikam ko dito. Paghimo hiton nga lumi. Oo, plaza. Ano plaza? Plaza. Anya na nga patron. Oo. Kuan nga nila ito, ining baga am laging sulod kay Oo. anamon kuan dito tusok-tusok malawan. Oo. Ang good baga purupunan. Oo. Nagtiro kami kung nagtusok-tusok, pakupurupunan nga pwede na ini. Amo nakauna-una kami nga. Hindi tayo nag-topping sila kuan. Di ba? Amo nag-topping sila. Gabay, sulod tatuan. Amo to nagtikang. Ada kay yung mga nakatilaw, baka okay mangyab ko no, wala nga nakatilaw nga tigang sa Batangas, sumari nga. Amo kuno ini trasa ko nang gapit ko na amon. Amo lagi pa naging kon, pero dire sa din kalapos. Pero mas mobile ko ini, amo niya ko. Okay, amo sa gusto na. Laro ya gira amo. Balik-balik na. Good man ano, hindi dahatanawan, plaza no. Pero ladto ka Diaz ano? Nga kuan nga iyo pagtinda. Okay, haros katungan nagyap kami magagpikangat. Okay, dubos ka bulan na ganyan na. Kuan. Adan kuan na an katimahan patron an paglumi na nga magunahuna kamo nga ipadayon. Pagdalahay mo itong bagahay, hindi pa kita nakakuhan nga. Di ba pag singkon to yun, ipadayon la. Damo kaya pa nagkuhan ko sunga. Ipadayon damo kaya pa nagbibiling. Kaya pa nagkakakong ipan ko noon. Dapat nasa Diyos. Kay ikatulik pa padayon. Ang problema lang, pwesto. Kay naton dito lugar, baga naghugaw, bakit mauran, tapos narubaba. Binawar yan. Kasan nga mo, una-una bubiyap nga din igkontadoan nila ni Dijabal. Iton nga imo sinisiring nga overload. Overload, kita okay nga overload. Kakita ang load good man niya. Ang habaw-baw, ang toppings, kung baga tawagan, toppings, damo. Damo, actually di lagod di good man letong swag ka damo. Garing, papapamahal liwat. Hindi na yan magiging affordable para hit mga kamat. Lagdag ka presyo kay OA na nga load good baga. Ang imulan ka na natin la native way nga. Madugang ka la. Pwede kaya pag
masuggest nga add-on. Kasi ito nga mga add-on. Wala. Okay. So, pag kuan nimo tong yung mga overload, ang presyo kita. Napiran imo mga kuan, mga presyo sugad dito. Presyo, kayang-kaya. Bisan, kaya na, kung baga nga natin kukuhanan, makakaunan mo parang natural nga nabiyahe din, mga parang pili ka, mga nabiyahe. Kung baga easy to kuhan la, makatiro kayo para pamahon, 35, okay na ito, 35, 60, 120. May So, naman niya solo, sizes, mga sizes niya. so price start 35. Oo, 35. Ang solo ito. Oo, solo Tapos ang ang baga overload Ang overload, 60. dere. Ano? Kung ito iya, kung baga solo, overload na iya. May the regular, pero overload na iya. Ang sizes la. Pero overload lang, okay. overload na ito niya. Ito niya 35, may daghap na ito niya mga Overload na gihap, overload oo. na gihap. Amo gupit, kumbaga amo gupit iya toppings, pero di resugod lo ka Kadamo. Hankuan. Oo, so nabase Yung kita bowl, Oo. ang baga surod lang. Oo, surod Okay. lang. So ang 120 is talagang andag ko na 20 yan. Oo. No, pilit 5 katao. Ano rin kabusugan? Solo di ka. Diba? Sige. Ano, matilaw kami ni rasa kung ano. Oo, baga malaom-laom. Baga tagpira man nito sa 60. kakuan niya, 60. May pa sobra. Oo. Masarap. Uy! Marasa. Ha? Marasa. Magin-agin basta may pasubra mapalit ako. Mananam? Mananam, damo tiya pa na ako pagod. Sakto na tiya rasa kayo diri Ikaw, Madi? Thumbs up. Gidot, duha na nga thumbs up. Sakto na tiya pang Mm. dapat suwad na ni tiya ko continue na tiya rasa. Pareho lang tiya templada. Hi. Thank Salamatan nagatag ni aw Okay. nagluto. Alright. Sige. Baka di kita kan Ramos. Man. Sige. Pakaon kita. Papatilawon tayo kung kinaon ka ng lumi. Uri ka pa kaon ng lumi, uri ka pa makatilaw. Ayun, hadi makilad to mami. Nanumdum ka to kumawag kita mami, mami Ito kan Ramos, awa. Merkado Oh. Ayaw kita dilapit. Ay, sorry, wala kita mag-signal. Okay. Man, amin din Oo. Alin na taksangkay. You sit down very hard. Okay la. Hindi kita. Adi man din bagang malindong. Bakong kita lingkuran. Ilingan ng diskarte nga ito. So, ano kilo? Quality Big Chef. Ito na t-shirt mo.
Ay, adya, bila. Oh, ba't kayo maubos? Ay, higup pa ito. Ano? Sige daw. No? Panado. Ako'y Jerome Morante. Anin akong lumihan na may Suna 4 kung tawagon, harani kami may RHU. Atubang light balay nara, Adji Abila, Ganda Ma'am Lisel, Sumiliya, Atubang la. Pagkaginala mo, maruroyagon, may dako contact number. Koray ko pa Facebook. Sagamahin mo pala kitong kitong kaya pala na yun. May dako contact number 0965-4311-699. Maruroyagon ni daw murder. Tawag or text. Ang ngaran na akong tindahan, nagtuluwari ko pa itong paskil, pero Elidan's Kusina Suna. Amo itong nagtindahan. Makikita mo itong dayon kami ni Payong Dida nga, di color. Kagi ni Damong salamat. Damong salamat. Sangkay. Sangkay. Magsarang kay Magsarangkay kita. Okay. Thank you. Pwede perad to. To 240. 240, 250. Keep the change. Damong salamat. Wah. Sangkay. Talaga kita. Magsarangkay kita upaya. Okay. Thank you. Dodulong ko nila tadi. Oo. Oo. Ano pa long? Okay ka? Salamat ah. Oo. Pasalamat tayo kan. Thank you Lord. Oo. Ha? Oo. Mga sagot ang ito. Anita palo. Sa kasugudiro dito ako dito Manila. Ay, sus. Ate tato lagi dito yung yapo ni ano matingban. Hindi na minchip ito. Damot ng mama ito itong dito. Di nang tulo na. Maapon maano. Yung saktot pag-add. Agad dito. Para letan hin. Overload. Ang tinatawag na overload. Ano? Overload. Kaya, di, ano, Hindi ako wan. Rasa. maano, sakto lang iton kuan, tabang, diri good maasin. Yuri masin. Diri baga delikado hit mga may mga sakit hit kuan. Kuha ni iton baga sakto lang.